Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Meron daw pong kamag-anak na mataas na politiko or kilalang politiko yung mga kabataang nagpaputok ng baril. Kaya't binalaan po ng NCRPO Director na si General Guillermo Eleazar na wag bibigyan ng special treatment yung mga gunggong na kabataan. Bakit ganun ang mga kabataan talaga ngayon? Ano? Napaka-peligroso ang mga gawi ngayon ng mga kabataan. Imagine nyo? Buti hindi pinutok sa tao, di ba? Pero kagabi, doon sa report ni amigong Felix Tambongko, 4 ang tinira. Pinagpuputukan on the spot, patay. At 5 pa ang sugatan, kabilang po yung 2 responding pulis. Grabe po ang ating lipunan ngayon. Parang ang ating bansa ay parang wild west na. Ano bang nangyayari po sa atin? Diyos ko po. Akala ko magbabago ang ating bansa pero tila baga lalong ang krimen na ginugusto po nating ma-solve at maging malinis, maging matahimik po ang ating bansa ay parang baliktad po ang nangyayari. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Bakit ganon? What's wrong mga kaibigan? What's wrong mga kapatid? Bakit nagkakaganito po ang ating lipunan? Dapat bang tanggalin sa pwesto si Budget Secretary Benjamin Diokno sa isyu po ng pork barrel mga suki? So, welcome po ang inyo po mga opinion sa ating palatuntunan. Mader Kati Bragais. Mader, magandang hapon, magandang gabi niya na sa inyo dyan. Nasaan ka ba? Nasa Quezon City ka ba? O nasa Caloocan? At sa mga kasama mo dyan sa bahay. Anong sabi niya ni Mader? Hello, God bless. God bless din po, Mader. Kumusta kayo dyan? Alright. Muli po nating hinihikayat, panawagan po natin, Klo, yung mga nariyan po sa paligid ng Cavite City na sa darating pong February 10 ay suportahan po natin ang Dugong Bayani bloodletting program, blood donation program ng Kamote Riders Cavite at sa pakikipagtulungan po ng Heroes Alliance Incorporated. Ang bloodletting pong ito ay napakahalaga at malaki po ang may tutulong sa mga may emergency cases na nangangailangan po ng dugo. So, kami po ay nananawagan, suportahan po natin ang bloodletting campaign na ito dyan sa, anong address nga ulit? Paki-flash natin ulit. Barangay Crisine Street, Barangay 38-A, Sampaguita, Cavite City. Malapit daw po ito sa Cavite National High School. So, suportahan po natin yan. Mag-donate po kayo ng dugo sapagkat ang pag-donate po ng dugo ay pagliligtas po sa buhay po ng ating kapwa. We can never tell, baka bukas makalawa, kayo din po ang mangailangan ng dugo. Kung kayo po ay nagtatanim ng magandang gawa tulad po ng pagbibigay po ng dugo, malamang sa hindi ay ang ating kapwa din po ay hindi magdadalawang isip na mag-donate po ng dugo. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Bakit namubulunan yung stinger natin? Saglit namang, tawagan na natin si MMDA spokesperson and Assistant Secretary Celine Pilago para makausap po natin sa ating palatuntunan sapagkat yung isasarang pangunahing kalsada po ay makaka-apekto siyempre sa inyo pong mga biyahe. Gusto ko pong maipabatid po kagad sa inyo. Standby kayo mga suki ha. Alam po ninyo ang lugar na may sasarado dahil may mga konstruksyong gagawin, ano?
Standby. At magandang hapon din kay Floramer Burgos. Floramer Burgos. Thank you for watching our show. At si Floramer ay nasa Kuwait. As promised mga kaibigan, nasa linya na po natin. Si Assistant Secretary Celine Pilago ng MMDA. Hi ma'am, magandang hapon po ulit. Si Errol Dacame po ito sa Camaong Acero dito po sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Welcome ma'am. Yes, sir. Good afternoon po sa lahat ng listeners mo, sir. Magandang hapon po. Yeah, we are being watched through our digital channel, yung Leader News Philippines, at sa television po ay pinapanood po tayo ngayon sa Pinoy Extreme Channel. May isasara daw po kayo, ma'am, na pangunahing artery ng trapiko ng kalsada sa May Quezon City? Yes, sir. In close coordination po with NX at saka San Miguel Corporation, bilang paghahanda po sa continuous project ng Skyway 3. So, dito ho sa may NLEX yan, sir. Meron lang ho tayong ilang portion na isasarado. Simula ho yan bukas ng alas 11 ng gabi. Apo, are you referring to Bonifacio Avenue near Balintawak area? Sir, tatlong area ho yung maaapektuhan. Una ho, yung mga papunta ho ng yung mga truck ho na papuntang Bonifacio, sir. Yes. Sarado ho yung area ng Bonifacio. Pero hindi naman po yung buong stretch, sir, so they can take the NLEX Smart Connect Interchange. Yung, for example, sir, yung pangalawa naman, yung mga sasakyan coming from EDSA, for example, dito sa SM North, if you're going to Bonifacio, hindi ka na ho makaka-proceed. Hindi ka na makakaikot kung bababa ka ng Bonifacio. So, kailangan mo pong tumiretso, sir, then mag-U-turn ka. May binuksan po kami U-turn doon. Doon sa pababa, sir, may makikita kayong Catholic Church, then you may proceed then after. So, yun ho yung mga areas na isasara natin. Doon naman, sir, sa area ng Quirino Avenue to Balintawak, they can take the West Service Road pero one way lang po yun ng southbound. So, hindi na rin po makakababa at makakapasok ng NLEX kasi ho yung isang portion ho nung NLEX lane, sasara ho yan. So, they can use the West Service Road. So, bukas ho, sir, naka-schedule din ho kaming mag-clearing operations dun ho sa ilang areas na maaapektuhan with this closure. So kasama po dyan, sir, yung sa may Bonifacio southbound, dun ho sa may southwest ramp, dun sa may St. Joseph, dun ho sa may southwest ramp, din sa may Balintawak, at saka sa may bagong baryo. So paalala lang ho dun sa mga residenteng na sanay na magparada, hindi na ho pwede magparada dun in cooperation ho sa construction ng Skyway Stage. Total closure po ito, Ma'am Celine, ano? Yes, sir. Hanggang December 2019 ho, hanggang end of the year ho, sarado yan. We're expecting ho by next year, bukas na po yan sa publiko. So, yung mga galing pong EDS, halimbawa, galing sa Muñoz area, going to NLEX, wala pong problema? Yun nga, sir, no? If you are going to NLEX from EDSA, so usually ho yan, Bonifacio, hindi na ho kayo makakadiretso dyan, sir. You have to take the De Jesus Street. So, diretso ka, sir. Diretso, meron hong dalawang choices, no? Hindi, kung diretso, galing po, ma'am, sorry po, yung galing EDSA, ma'am, Balintawak area from Muñoz area, diretso naman po yun kakanan lang sa NLEX. Yes, diretso lang sa NLEX yun eh. So, okay, bukas po yun. Okay pa po yan, okay, sir. Pa po yun. Yung Bonnie Ramp lang po. Bonnie Ramp. Yung galing sa monumento, yung bababa sa NLEX na maiikot sa ilalim. Sarado po yan. Po. Wala ho silang maiikutan dyan, sir. They have to go straight and take the U-turn slot or they can take the De Jesus Street naman, sir. Then turn left. Okay. Pa-C3 na yun, sir. At yung galing naman po sa NLEX na supposedly ay aakyat po sa EDSA, wala pa tayong problema dun, sir. Walang problema. Alright. So, ang dahilan ay sa ongoing construction po ng Skyway. Yes, sir. Ongoing construction po ng Skyway. Pakiulit nga, ma'am, yung mga alternate routes na bubuksan po ninyo. Gaano ba yan kalaki? Can that accommodate the volume of the vehicles that you will be diverting from those areas?
Sir, okay. Yung mga trucks ho natin going to port area or A. Bonifacio, maaapektuhan ho sila kasi no trucks na ho yung allowed doon sa may Kamatsili flyover. Apo. So, ang mangyayari dito, sir, they have to take the NLEX Smart Connect interchange. They have no choice but to use that, sir. You're referring to ano? You are referring Sa to trucks lang to, sir. to the north, Sa mga trucks lang. sa mga trucks papunta na silang Port area or A. Bonifacio, sir. and Mindanao Avenue ang ano nila niyan. Ang labas na? No, sir. Yung mga trucks po papuntang port or A. Bonifacio, mag-NLEX Smart Connect interchange po sila. Yes, saan po yan They lalabas? can use Mindanao Avenue. They can use Yes. Mindanao Avenue to Or- Quirino Highway. Or Congressional Quirino Highway. Yes, sir. Dun po yung lalabas. Congressional Quirino Highway. Yung Karuhatan area man, papagamit nyo ba? Or traffic na masyado dyan? Mabigat na dun, sir, eh. But yeah, pwede naman yung mga trucks dun, sir, pero medyo mabigat na po. Mabigat na din. Opo. So, mas Yung mga, ito naman, sir, yung isa, yung mga cars, yung mga vans, Yeah. yung mga PUJs naman po, na manggagaling ng Quirino, Opo. pupunta naman po ng Balintawak. Ito po yung sinasabi ko sa inyo, sir, na magsasara ho yun eh. Sarado ho yung pag dinire-diretso nila, pero pwede po silang biglang lumihis lang ng konti, pasok lang ho sa West Service Road, sir. Proceed na po yun. Dire-diretso na ho yun. Mhm. Pwede ho mag-U-turn pa EDSA or go straight going to Monumento. Opo. So, bukas ng gabi ang start ng closure, ma'am, ano? Yes, sir. Oo. May mga tao naman tayo dyan na magmamando kasi baka Actually, sir, this area po kasi hindi naman nasa klaw ng MMDA. Meron hong ang mga MMDA dito, sir, makikita nyo lang dito sa may EDSA, yeah. Monumento, Quirino Highway, sa mga bungad lang, sir. And let's Mindanao, know. bungad, congressional bungad. Oo. Pero this is more of the enforcers of DPOS, Quezon City, NLEX, Oo. and yung mga natatap hong local officials, yung mga barangay ho natin. Sila na ho magpo-provide ng vest for their enforcers and barangay enforcers for traffic management, sir. Okay. Anong impact ang ini-expect niyo po ng rerouting na yan? Sir, any construction can cause traffic. Yeah, any construction can cause traffic build-up. So, mabigat po talaga. Kasi sir, alam niyo naman, ang aksidente nga lang ho ng dalawang vehicular na sasakyan, kahit ho kotse-kotse lang, that will lead you up to more than an hour traffic. But more of this, you're closing the Boni ramp, Mm-mm. you're closing the NLEX Kamatsili, Mm-mm. you're closing the portion of one lane ng NLEX going to EDSA. Mas mabigat to, sir. Mm-mm. Pero this is the long-term solution that we've been waiting for how many years. Mm-mm. So just right after this year ho, at least pag ito naging passable na, we Mm. will be enjoying the Skyway Stage 3. Opo. But take note, Pebrero pa lang ngayon, ma'am. And ang target po na ma-open po yan ay December. So, 10 months. Yes, 10 sir, months 10 to go, no? Are you not seeing any adjustment? No, sir. Kaya nga po, ang best effort po namin dito, yung clearing operations namin. Kasi, sir, yung West Clearing. Avenue, ang daming nakaparada rito. Aha. So, ang dami rin yung mga vendors. At saka hindi naman ho ito dinadaanan masyado. Birin mo lahat po ng sasakyan coming from Quirino, Aha. mapipilitan po sila lahat mag-West Service Road, which is one lane lang ho yun. Okay. So, mabigat. Kaya ho, clearing operations po talaga ang magiging unang solusyon ho namin dito sa Opo. area na to. Opo. Yung oras po ng truck, yung binibigay na oras po ng Yung truck ban ho yan, natin, truck sir. ban, are you Walang truck ban. Ang total Wala. truck ban lang naman ho natin, sir, EDSA. EDSA? Yes po, total truck ban po tayo dyan. Wala pong trucks dyan. Opo, Yung opo. sa may C5, sir, allowed lang po sila ng late evening. Alam naman po natin yan. Oo. So, yun lang, sir. The rest po ng efforts natin would be more of clearing operations. That's the best thing that we can do now, sir. May idea ka ba, ma'am, kung gaano karaming trucks ang magmumula dito sa may NLEX area going to those Nako, areas? sir. I apologize. I don't have the figures of trucks. That's very important element kasi sa impact po ng magiging traffic dyan. Yes, sir. Opo. Yeah, alam na kasi natin na yung Mindanao Avenue ay traffic na rin, especially in the Mindanao morning. Avenue, sir, and areas of Quirino, more than 100,000 vehicles po. Wala po itong pinagkaiba, sir, sa ilang secondary routes natin dito sa Metro Manila. Tama po. So talagang gano'n na ang buhay sa Metro Manila, Ma'am Celine.
Pero kayo Yes, naniniwala sir. na pag We just nabuksan need ang more patience, sir. naniniwala, well, Patience lang, sir. Filipinos are Patience lang. so patient. Patient. We know, Yeah. sir. We know. Yeah. Yes, sir. Kaya nga, yan talaga. But you believe that once Skyway will be open ay luluwag ang trapiko? Yes, sir. We're talking about Skyway Stage 3. So, ito, no? Isa ho ito sa project na inaantay ho nating lahat. So, Oo. kasama ho niyan yung sabay-sabay ho halos matatapos, sir. Oo. Yung MRT7, yung Oo. mga projects ho natin. Ito ho yung kailangan, sir. Kasi, sir, kung hindi ho natin to gagawin, just last year, Mm-mm. 270,000 yung nadagdag na sasakyan. Hindi naman ho nadadagdagan itong Kalsada. Right. Sir, patatagalin ho natin ng patatagalin. There will always be an increase of 1,000 vehicles every month. Grabe, no? Mabigat yun, sir. So, Grabe. hindi ho natin pwedeng dahil lang may maaabala. Mabuti na hong sir. Abalahin na natin ngayon. Sabay-sabay na natin to habang dumadami ho yung volume ng mga sasakyan. Then Opo. we will benefit after. Okay. Are you at liberty na i-announce kung magkano man ang magiging bayad dyan sa Skywing niya? Kasi yan ang alternative natin pagka talagang tapos sa Sir, baba. yes po. Kanina napag-usapan po sa press conference. Magkano daw? Hello, ma'am. Naputol saglit, ha? Toll fee. Ang pag-uusapan na natin, magkano ang alam natin, December mabubuksan yung Skyway. Kasi ngayon yung Skyway hanggang Buendia area lang. Di ba ba? So ngayon po ay tuloy-tuloy ang construction at ang sinasabi po ng San Miguel Corporation ay December bukas na ang Skyway extended area hanggang sa NLEX na. Sorry ma'am, Celine, naputol po tayo. I was asking if magkano bang napag-usapang toll fee sa Skyway? Sir, napag-usapan na Apo. press conference. Sila ho alam, sir. Di pa ho nag-register po sa amin. Wala pang sinabi, walang final. Sorry po, medyo garbled na yung signal natin. So TRB lang, sir. TRB ang mag-a-announce niya kasi apparently may hearing siguro yan eh. Oo. And I think Sir, mahaba-haba pa po itong Skyway project natin. Ito hong Skyway Stage 3. Tandaan ho ng limang facing to, sir. So yung una ho, nakikita natin dito sa Buendia Avenue, Makati City hanggang President Quirino Avenue, Manila. With President Quirino Avenue, Manila naman ho, proceeding to Tomas Claudio Street sa Manila. Then, Tomas Claudio Street ho, proceeding naman ho sa Aurora Boulevard sa Manila. Aurora Boulevard ho, ito sa Quezon City, nakikita ho natin. Then ongoing na ho yung Quezon City hanggang A. Bonifacio. Then now, ito na ho yung ginagawa natin. Yung A. Bonifacio naman ho, yung Quezon City to NLEX. So, ito ho yung mga facing ho nun. Pag ito, sir, natapos ho ito, 8 na elevated expressway ho yung design to ease traffic doon sa 8 access ramp interchange na strategically located ho sa Buendia, sa President Quirino, sa Plaza Dilao. Malaking tulong po to, sir, sa pag-decongest ng traffic. Alright, we're looking forward to the betterment of traffic flow in Metro Manila. Sana nga po gumanda na ang daloy ng trapiko. Ma'am Sir, Celine. para lang ho sa mga listeners natin, ito ang Skyway Stage 3. This will connect SLEX and NLEX. Yan ho ang project objective niyan. Yeah. So, makita lang natin, sir, doon sa mga listeners natin. Maabala man po kayo ngayon. Pero, before, if your travel time from NLEX to SLEX vis-a-vis would take you up to an hour, it will be much lesser now. Kasi, it will decongest the traffic in C4, in C5, at saka ho Central Metro Manila. So, kapag na-complete din ho yung Metro Manila Skyway system natin from Alabang to Balintawak, magiging part po ng approved agreement by the Philippine government and the Business Joint Venture Agreement. So, malaki-laki yung to, sir, project na pang matagalang solusyon nga, sir, ika nga, para sa lahat ng motorista. Naniniwala din kami dyan, madam. Kaya lang, araw-araw, sabi mo nga po, every month may nadadagdag na 100,000 na vehikulo.
No, sir. Ay, Every month, Every month? nakakadagdag talaga 10,000 at least. 10,000? Yes, sir. Grabe. Kasi sir, last Oo. month, 270,000 ho yung nadagdag. Wow. Kalahating milyon ho tayo lahat, sir, nadagdag. Kasama na ho yung mga nagbenta ng second hand. Ganon. Mula ho dun sa mga kaibigan natin, mga netizens natin na walang kotse na nakabili ng second hand, counted Oo. po yun sa kalahating milyon. Oo. Pero yung mga brand new, sir, a Oo. total of 270,000. Ang dami nun, sir. Dami nga. And they keep on increasing every day. Oo nga, dami. Hindi pala naging naging dahilan para kumunti yung sasakyan doon sa napakatas na excise tax sa sasakyan. Hindi pala. Sir. Hindi At pala. least marami tayong kababayan ang can afford na makabili. That's a good sign. Pero Ah. the government should look into another side naman ho kung saan nakaka-apekto yung pagdami ng volume ng mga sasakyan. Sabi ng iba, development daw yan. Nagkakaroon ng kakayahan ng mga kababayan In some natin way, sir. bumili. Well, In some way, if we look at it positively, kasi sir, syempre, hindi lahat may kakayanang makabili noon. Then now, mabilis para sa iilan, it's a good sign. Pero again, hindi po pwedeng dun lang tayo tumingin. Kasi Tama. dumadami, tama. pero bumabagal naman ho yung traffic. We're losing billions of pesos every day Tama ka, because of Ma'am traffic. Sil. Tama ka dyan, Ma'am Silin. No? So marami ng pag-aaral na nakita natin yan. Alright, Yes, po. weekend po, Ma'am Silin. Paano ba ang weekend? Maliban dyan sa traffic na yan, paano ba? Tomorrow, sir, we will do clearing operations po dun sa area, sa paligid. Apo. And we will start to announce that it's a no parking zone. Wow. So, bahala na sila kung saan sila tatakbo. Sir, reminder lang ho, unattended illegal parking is 2,000 pesos. Nako. Attended illegal parking is 1,000. Obstruction is 1,000. A total of 3,000 to 6 ang pwede ho maging ticket nyo sa isang araw at pwede ho kayo matikitan twice a day. Bawal ang politikong So, umarbor. paalala lang po. Wala. Sa akin, sir, pag nag-operate kami, hindi po kami talaga nagpapa-arbor sa kahit Ayun. na sino, no, ang Oo. MMDA. Yeah. Pag may nakita ho kayong ganun, sir, please report it to us. We will. Sige. Kasi as much as possible, sir, we're maintaining that integrity. Tama. Kasi that will be the start of the discipline of the people in Metro Manila. Yes, sir. Yes, sir. Maraming salamat, Happy sir. weekend, Ma'am Celine. Thank you. sir. Happy weekend po. Happy weekend. Magandang hapon po, Ma'am. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang inyo pong napanood ay panayam natin kay MMDA Assistant Secretary Celine Pielago sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Teka, basahin ko nga muna yung Friday na ang taas-taas pa ng baterya ni Ma'am Celine Pielago. Talagang hyper na hyper ang Miss Universe na ito. Sabi ni Manoy Hill Almasco, Engineer Hill Almasco, good afternoon po, Kamaong Asero. At sa lahat ng viewers ng Leader News Philippines, nakasubaybay po kami sa iyong programa dito sa Quezon City. Maray na hapon. Salamat, Manoy Hill, at sa pamilya mo dyan, kay Mami, sa bahay na tinitirahan po niyo dyan. Alright. Thank you. Good afternoon po, Kamaong Asero. Sabi ni Flora Mer Blanco Burgos, Asero ng Leader News Philippines. Silo pala kay Attorney Glenn Chong, kay Attorney Glenn Lorenzo Gadon, Larry Gadon. We're watching from Kuwait. Alam nyo, Flora Mer, tutulungan din ng Leader News Philippines si Attorney Glenn Chong. Yan. At ilan pang piling, mga pinaniniwalaan po namin na mga tunay na maglilingkod sa ating bayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yung eleksyon pong nalalapit na ang mga kandidato po ay pare-parehas, marami ang mga trapo, marami po ang mga plunderer, maraming mga mandarambong, mga kandidato ulit ngayon. Pero nangangamba po tayo na muling mahalal po sila sapagkat silang maraming pera. Marami po tayong kakilala dyan na mga nakapag-file ng candidacy na matitinong tao pero walang mga pera at ako po ay parang nakikita ko na ang magiging resulta. Ngunit ako po ay hindi nawawala ng pag-asa habang tayo po ay nag-uusap ng ganito. Patuloy po kaming makikiusap sa inyo pong mga butante. Ang ating kinabukasan ay nakasalalay sa mga kamay po nating mga butante. I am a voter also. So, I see to it nang iboboto ko po sa ilalagay po ko sa ating balota ay yun talagang tunay na may magandang adhikain, may magandang track record.
At pinakikiusap po natin sa inyo, lahat ng mga kilalan po ninyong nakulong na, nakasuhan na ng pagnanakaw, pandarambong, ay ibasuran nyo na. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Di ba? Public knowledge naman na yan Diyan sa inyong mga lugar. Mga mayor, mga congressmen, alam nyo naman yan kung sino ang mga ayos ang record at kung sino ang mga mandarambong dyan, di ba? Oh. Pero dito sa ating program, kayo po mga nanonood po sa atin, i-text nyo nga po i-chat nyo nga po sa Leader News kung sino-sino ang mga tumatakbo dyan sa inyo po mga lugar at kung sino ang mga may record na hindi maganda at may mga record na maganda. Ayan, para matulungan nating may paliwanag, may paalam po sa publiko kung sino mga karapat-dapat. At very soon, magkakaroon tayo ng programang suporta natin sa mga kandidatong hindi kilala para may pakilala po natin. At mahimay po natin ang kanilang may tutulong sa sambayan ng Pilipino. Alright, sige. O ano na? Dapat bang tanggalin sa pwesto si Budget Secretary Benjamin Diokno dahil po sa issue ng pork barrel? Puntahan ko lang yung aking personal wall doon sa ating post ng ating survey question ha. Saglit lang, relax. Ito po ang ilan po sa mga nag-comment ha. Pearl Jan Iman Marcos, if mapatunayang may nalabag siya, why not? Sabi naman ni Positive Money, Diokno lehitimong dilawan yan. Ang sabi ko naman, not so. He also served as DBM Secretary ni ERAP. ERAP and Sara are best friends. Naalala po ninyo yung si ERAP ay nagmano pa kay Sara. Yan. Sabi ni Manoy Jobert Clet naman, if the issue merits, he must be removed. Kayo po, ano pong inyong masasabi? Ay, Biyernes po ngayon ha. Biyernes po ngayon sa mga magna-night out, mga magpapalipas ng konting oras dahil Biyernes po ngayon. Magpapasalamat dahil nakatapos po tayo ng isang linggong trabaho, hanap buhay, pag-isumikap. Ang paalala po namin sa inyo ay, especially yung mga tatagay ha. Mga tatagay, marami tayong kababayang hindi talaga makaiwas tumagay. Pamparelax daw yan Tama ba yung Clarence? Pamparelax ba yan? Pamparelax yan. Yan. Moderate. Do it moderately. Ayan, yan ang ating paalala. Amigong Camilo Miliandas, thank you. Salamat sa panonood sa ating palatuntunan. Ano kaya nangyari na hindi ko napanood kung inaipasa na ng Bicameral Conference Committee yung controversial na 3 billion worth of national budget at ang sinasabi po ay in-insert, siningitan ng tropa ho ni Diokno ng 75 billion pesos na pork barrel. Ano kaya nangyari? Pag yan kaya ay mailusot na nariyan pa rin po yung pork barrel, ang susunod po nating hihintayin kung yan ba ay i-veto ni Pangulong Duterte. Yung pork barrel lang ang i-veto. Huwag yung buong budget. Hindi ba? Kasi alam niya na Alam niya nang may pork barrel na nakasingit. O di kaya, pagpunta po sa Budget Secretary's Office, i-veto niya yung budget na inalisan po ng pork barrel. Naabangan po natin yan next week, Mga kaibigan, let's get back to the major issues na binantayan po natin sa maghapon. 3 bata pang may tigdas ang patay sa San Lazaro Hospital sa Maynila kagabi. Vice President Robredo na nawagang magtulungan para mabakunahan ng mga bata. Measles outbreak, unahin, bangayan sa bakuna. Isang tabi, yan naman po ang panawagan ni Gordon. Samantala, DOH kumpiyansang di maapektuhan ang immunization program kahit tinapyas ang kanilang budget. Dahil naman po sa tigdas outbreak, Australia nag-issue po ng travel advisory.
Sa ibang balita, para manahimik sa issue ng 75 billion pork barrel, Diokno, sinuhulan daw ng 40 billion pesos ang Kamara ayon kay Andaya. BICAM, ipapasa na ang 3 billion national budget. 75 billion pork barrel matatanggal kaya? At sa ilan pang balita, tapos na ngayong araw ang manual recount sa protesta ni dating Senador Bongbong Marcos laban po kay VP Leni. Yung manual recount. Pero yung overall protest ay hindi pa yata tapos. Yung bilangan lang. Kasi may iprinisenta si dating Senador Bongbong Marcos na 3 lugar na sinasabi po nilang nagkaroon ng dayaan. Sob naman na daw ang pambobomba sa Hulo ayon po sa DILG. At tuition hike inihihirit ng ilang universidad. Well, para po sa mga magulang na nagpapaaral sa private schools, mabigat po ito, ano? At palagay ko the best option kaysa tayo'y maubusan ng dugo sa kakatuition dyan, kababayad ng tuition sa mga private schools, libre na ngayon ang pag-aaral, libre ang tuition sa kolehiyo, sa high school, sa elementary, bakit pa tayo pupunta dyan sa private school? Oh. With all due respect, marami po akong kaibigang may private school, ha? Doon po sa mga magulang na hirapan at hindi na po makayanang especially sa kolehiyo. Diba? Lima, si Tatay Domeng, may eskwelahan din po yan, private school, pero hindi po mahal. Hindi po siya humihirit ng tuition hike. Elementary po ang kanya mula preparatory at elementary. Ngayon mga kaibigan, dapat bang tanggalin sa pwesto si Budget Secretary Benjamin Diokno dahil po sa issue ng pork barrel? Ito ang ganang atin, maliwanag na sinabi na po ng Korte Suprema ng pork barrel po ay illegal. Kung yan po ang pagbabasehan po natin, ay maliwanag na may batas na magsasabi kung tama o mali ang nangyayari po ngayon. So it's really up to the people, especially dyan sa House of Representatives at sa Senado, kung anong gagawin po dyan sapagkat ulitin ko, sinabi na po ng Supreme Court na ang pork barrel po ay illegal. Kung illegal, madaling sabi, kung may gumawa ng illegal, abay may dapat pong maparusahan. Nga lang, alam nyo, minsan ang lusot po dyan, oh no, this is not pork barrel, this is Countrywide Development Fund. CDF. Lusot na sila. Countrywide Development Fund. Ang problema nga lamang po, yung 75 billion pesos na yun ang pinag-uusapan at tinuturing pong pork barrel, ay talagang hindi naman yan kasama sa proposal ng mga departamento. Tapos na yung proposal, tapos na yung hearing, isiningit. In overtime. Ano man po ang kahihinatnan po dyan, sapagkat until kaninang tanghali ay talagang hindi sumipot si Budget Secretary Benjamin Diokno. Naging kawawa. Kawawa po yung mga Assistant Secretary po ng DBM tsaka ng DPWH tuloy. Sila po yung nagisa ng todo kanina. So again, it's up to the hands of the good congressmen and senators to act accordingly dyan po sa isyong yan. Ngayon, kung yan po ay makalulusot na nandyan po pa rin ang pork barrel, tingnan natin kung ang ating mahal na Pangulo na may kampanya laban po sa korupsyon ay kung ibibito po ang pork barrel pong yan. Weekend po ngayon mga suki. So, all we can say is happy weekend. Salamat po sa Diyos at nakatapos po tayo ng isang linggong paglilingkod sa sambayan ng Pilipino sa pamamagitan po ng Kamaong Asero sa Lido ng Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Salamat po sa inyong lahat sa mga sumusubaybay po sa ating programa at sa lahat pong sumusuporta sa ating palatuntunan at sa ating mga advokasya.
Advokasya ng katotohanan, advokasya ng tama, advokasya ng pagtulong po sa kapwa, at ang mapangat ang kabutihan po ng mga Pilipino. Yan po ang ating tunay na advocacy. Sa ngalan po ng buong pwersa ng Leader Knows Philippines at ng Pinoy Extreme Channel, ang programa po natin ay pinilipad ni Clarence Andaya. Nakaalalay po sa kanya si Earl Nico Dacame. At yung ating Operations Head, Engineer Oliver Licop, baka next week na nasa studio. Ang mga nag-report po sa atin sa hapon pong ito, Coy Laura, Nolan Ariola, Jojo Sikat at Paring Boy at Guillermo, kasama po si partner Felix Tambungko. Ako pa rin po mga kapatid, ang inyong kamaong asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.